channel! So, for today, meron ulit tayong i-unbox. Order ko siya sa online. So, titingnan natin kung kamusta yung loob. So, ito na siya. Of course, bago ko ito binuksan, nisprayan ko na rin ulit. Nag-spray na ako ng alcohol. So here you go. Ito na siya. And, buksan na natin. Sana lang wala siyang sira. Ito yung item. Yan. So, meron pa tayo isa. Wala rin siyang sira, as you can see. So, yan. Nakita ko to sa bahay ng pinsan ko kasi nga, di ba, maliliit lang yung air, yung space pag nasa bahay, pag nasa condominium ka. So, dapat talaga maayos. O kaya, bibili ka na maliliit na bagay. So, tama to. Nilagay ko siya sa tabi na rep. Pero, tingnan mo, ito, medyo marami siya. Yan. Hindi ko lang makikita nyo. 4 siya. So, titingnan natin. Happy naman ako kasi wala siyang mga basag. Basag. So, ito yung pang-stand niya. Yan. So, all in all, wala siyang mga basag. So, good job. So, ito yung mga gamit. So, wala siyang instruction, pero i-assemble na lang muna natin. Aayusin ko muna siya. And then, papakita ko sa inyo kung ano yung tsura niya pag naayos. So, ayan guys. Tapos na. So, ito na siya. So, ayan po yung mga laman ng ng pinaglag. Ito yung mga linagay ko. Ayan. So, ano lang siya, magalaw siya. So, dapat paglalagyan nyo to ng dapat hindi mabibigat at magagaan lang. Kaya lahat ng mabigat, linagay ko doon sa baba. As you can see, yan, and sa baba. Tapos yung mga gamit, tabahas pang baking, yan. So, yun lang guys. And fit na fit siya doon sa area kung saan, yan. Yan siya guys. So, ayan yung view niya. Diba? So, yun lang guys, and thank you for watching, and give a thumbs up. So, bigyan natin siya ng 5-star, kasi maayos siya, wala siyang sira, and okay lang naman siya, at saka hindi ako nag-expect ng masyadong mataas, kasi nabasa ko na rin mga ibang review na ganun na nga, plastic siya, and talagang mauga siya. Pero, nakakatipid siya sa space. Hindi katulad noon, na maraming kinikimerot. Ngayon, maayos na siya. So, yan. Thank you for watching, guys. And, yan. Sana nag-enjoy kayo. And, bye-bye! See you next vlog!